Hello guys! Welcome back sa ating channel, Alex Q. Villostas po at your service. So muli po tayo nagbabalik at ngayon unboxing po tayo kasi meron tayong mga gagawin project, So kailangan natin ng mga tools at sabi ko nga po napakaswerte natin kasi napakabait ng ating misis, kasi niregaluhan niyo ako ng mga tools at isa po ito sa tools na binigay niyo sa akin. So in-order ko po ito through Lazada, in-order namin at kanina lang po dumating. So ito na po yung pinili ko, Lotus, model niya LT200 FCX, 200 amperes, MIG inverter welding. So flux cord na po yan. So mas madali po kasi itong gamitin, pinag-aralan ko po ang review nito sa mga ibang videos. So okay na po, so unbox natin. Solid po to. Dumating kanina, ito kasi nakasealed na, yun na nabuksan niya na siguro dati, chinek. Unit. So may konting UP rito. So hopefully hindi po naapektuhan yung laman sa loob. So unbox na po natin. So meron ako dito ang cutter blade. Shoutout po si Stanley, baka naman. Ito po, cut na natin. So kakulay pa ng kanyang Lotus talaga. So hopefully po okay to unit. Shoutout po sa Lotus. Yes, what's inside the box? So, kulong po. So, ito po siya. So, ito po yung kanyang free na 200 grams na kilo na wire. So, ito siya. Nabalot pa. Okay, thank you for this. Ito lang. Ito ang kanyang unit. So, buhatin ko na, baba ko lang to. Yes, baka naman. Oops. And go. Here we go. Yan, baba lang natin. Thank you, Mrs. So, ito siya, ang unit niya. Unboxing. So, ito yung kanyang torque wire. So, ito. Anong clamp? Negative clamp. Okay. So, anong torque? Nozzle. So, tingnan natin mamaya sa box kung ano ba pong laman niya. So, bago natin tuloy ang i-check up to, tingnan muna natin kung ano pang laman itong box. So, laman po nito, nandito ang syempre ang manual niya, Lotus. So, dito po 200 amperes MIG inverter flux cord welding. So, ito may kasama siyang extra nozzle. Okay. Meron din siyang darkening glasses sa loob. So, ito. So, ito. Ito yung manual niya. Check na lang muna natin. So, nakasulat dito. So, okay. Visual. Yan. Ano ito maganda rin. Nandito yung mga parts. Indicate dito. So, basahin ko na lang later. Okay, tago ko lang muna ulit. Meron din siyang customer copy, name, okay. Tago lang ulit natin. Meron din siyang kasama na steel brass. May kasamang pang tik-tik. Ito. Meron din siyang kasama na shield. So ito yung darkening glass, ito po ilalagay. So may handle din siya. Ito. So okay naman. Kaya lang plastic na plastic. Pero hopefully tumagal. So yun lang po yung laman ng box. So balik na muna natin. Dito tayo sa main unit. So ito, naiwan yung isang kanyang rubber sa ground. Siguro itong haba po nito nasa ano lang, nasa 1 meter, 1.5. Tsaka ito. Ito lang ipansin ko rito, medyo maiksi yung kanyang wire. So kapag gagamitin mo yung machine, talagang kailangan malapit sa'yo. Parang mahal na mahal mo talaga, ano. So ang price nga pala po nito, ito sa in-order po sa Lazada, sa Build, ibang pangalan nun? Umutang ko na. Shoutout po sa Buildmate. 5,500. So, salamat po sa akin. Napakabait na misis. Regalo niya sa akin. So, ito yung unit niya, no? Yeah, ipad lang natin. Andito yung kanyang wire speed. Ito, may selector siya rito para kung makontrol natin yung paglabas ng wire. So, ito naman yung selection niya. So, welded voltage. Okay. Hindi pa rin natin ito matetest, pero abangan nyo ito sa mga susunod natin videos. At the back naman guys, ito yung nasa kanyang likuran. So ito switch, okay, on off. Ito ang input nya, 220 volts and AC pa 50-60 Hz. Okay, so ito yung model nya. Okay, so dito sa side pakita ko lang na ayos. Sa ito lang ang konti. Nandito yung kanyang ito. Yan. Ito yung lagay ng kanyang wire reel. Tapos didiretso natin dito, ikakabit dito yung wire. Ito yung adjustment niya, no. So, ang pansin ko lang po rito, yung lock niya plastic. So eventually baka ito yung unang mga, wag naman kasi maingat naman tayong gumamit. Pero yun ang pansin natin, ano, plastic lang yung mga lock. Pero yung body niya steel. So abangan nyo to guys sa mga susunod ko pang videos. Okay. Balik tayo rito sa Lotus. So guys, ito yun, ano, unboxing lang muna tayo. So abangan nyo to, so magagamit natin to sa mga susunod kong videos sa aking mga DIY project. At kung meron po kayong mga comment o gustong malaman tungkol sa machine na to, pwede nyo pong i-comment sa comment section sa baba ng video na ito. Ilalagay ko po rin po yung link kung saan ko in-order to, kung gusto nyo rin orderin to. So okay po to, marami po ako nabasa at napanood na reviews, kaya ito yung binili ko. So matetest ko lang po to sa mga susunod ko pang video, sa mga susunod kong projects. So abangan nyo guys. At muli po, kung napadaan lang kayo o bago lang kayo sa ating channel, huwag nyo po kakalimutan na mag-subscribe at pindot na rin po notification bell para updated po kayo sa mga susunod ko pa po mga videos. So yun lang po guys, God bless po sa ating lahat at magandang buhay.